Bago sa lubungin ng taong 2021, umani ng 3.5 metric tons ng kalabasa ang mga magsasaka sa Talugtog, Nueva Ecija. Upang agad na maibenta sa merkado, nakipagtulungan ng mga magsasaka sa Department of Agriculture's Agribusiness and Marketing Assistance Division para sa market matching. Ang market matching ay ang direktang pagbebenta ng mga produkto sa malalaking negosyante at establishmento. Sa ganitong pamamaraan, mas malaki ang kikitain ng mga local farmer dahil wala ng third-party negotiator. Ayon sa DA, mabilis din na naipapasa ang mga agri-products sa iba't ibang asosasyon sa mga karatig na probinsya sa tulong ng market matching. Patunay na riyan ang mga kalabasa mula sa Nueva Ecija na naibenta sa Bulacan. Patuloy naman ang Department of Agriculture sa paglalatag ng mga kadiwa market sa kalakhang gitnang Luzon. Malaking tulong ang mga kadiwa market na nagsisilbing pwesto ng mga local farmers sa mga kilalang malls at supermarket. Rainiel Pawid, CLTV News.